Morning guys. Ilang araw na parang hindi ako pinapadala ng order ng DoorDash Siguro sa kakapili ko ng order na tanggapin, ayaw na ako bigyan. Well, may secret weapon tayo dyan. Hindi lang naman sila nag-iisang delivery gig dito Meron pa tayong Uber. So today, Uber naman tayo ngayon. Ayan. Okay? Ayaw mo DoorDash? Uber ako ngayon. Sana hindi matagal ang hintay natin. Maaga pa Pero usually pag ganitong maaga, madaming order papasok para Starbucks at saka yung mga ibang mga medyo popular na mga coffee house dito. By the way, yung nasa kaliwa, yung nakikita nyo, diyan ako nakatira. Pulan tayo dito, maghihintay tayo. Medyo slow pero sana makakuha tayo. Okay? Hintay-hintay lang tayo. Ten minutes na, wala pa rin. Linggo kasi ngayon pasok muna kaya ako sa bahay, no? Doon ng TV, panoorin yung mga kung ano-ano. Tsaka yun pala guys, yung iba sa inyo nag-comment doon sa video ko sa yung DoorDash video. Yung iba sa inyo nag-comment na congrats sa bagong kotse. This is actually a very old car. Ano pa ito? 2013. So ilang taon na? 9 years. Toyota, it's a hybrid car. Siguro nakaka 38 to 40 miles to a gallon ako. So yan lang. Just wanted to add that para dun sa mga nag-comment dun sa na una kong video nung nag-DoorDash naman ako. Lagay ko yung link dito sa may, siguro dito lalabas yun sa may kaliwa Diyan siya lalabas siguro. Click nyo kung gusto nyo panoorin yung sa DoorDash naman. Medyo may konting serious side na lumabas dun sa akin nung nag-uusap. Pero ngayon, cool lang tayo. Ang gusto ko lang ngayon talaga, kumita. Kumita tayo ngayon, Sunday. Tingnan natin. Darating na yung mga bills para may pambayad ng bills, di ba? Okay, standby pa tayo ulit. Medyo matagal-tagal na ako nakaupo dito. Mga 15 minutes na. Kaya sana may pumasok na order. Pag wala pa, papasok muna ako sa bahay. And relax muna at mag-resume na lang mamaya. Balik muna ako sa bahay. Wala pumapasok ikot ako, gagarahe muna ako, and then mamayang hapon o mamayang tanghali i-on ko uli yung app para may makuha tayong order. Okay, so balik muna ako sa bahay. Manood muna tayo ng Netflix. Ano bang magandang panoorin? May binili yata na movie yung mga anak ko kagabi. Saan ba nila binili yun? Panoorin ko muna. Gagarahin muna ako. Okay, mamaya na uli. Nanonood na sana ako. May pumasok na order. So, kunin natin yung order. McDonald's. Naman at lumabas na yung araw.
make a left turn, then keep left. Hi, you want to eat the Mapo left today? It's an Uber order for Joe. Just come to the left window. Thank you. You're welcome. My Uber order for Joe. We'll do this? Uber. What's the Joe. The number is BA9. Thank you. So, de-deliver natin to ngayon. Sundin lang natin yung sinasabi ng GPS. Ayun. Medyo exercise tayo, paakyat eh. Kailangan ko to dalhin kasi kailangan ko picturean yung delivery ko. Okay, mabilis lang. Sinalubong ako ng customer. Now, hiningal ako dun sa pag-akyat ah. Wow. So, next pick up, Starbucks. Let's go. Nag-break muna ako kanina umaga. So ngayon, tanghali na, susubukan natin ulit. Kanina yung last delivery ko, akala ko nagre-record pa. Natapos na at nakauwi na ako lahat. Wala na palang battery yung camera. Kaya hindi na record yung hindi na record yung delivery, yung second delivery ko. Yung sinasabi ko kanina ng Starbucks. I-on ko na to. And then maghintay na naman tayo. Sana hindi matagal ang hintay. Ayun, pagkatapos ng mahigit 10-15 minutes, may pumasok din na order. Tapos nito ayoko na, unless may pumasok agad na bago. Pero kung wala, ayoko na. I'm calling it a day. Diyan sa atin sa Pilipinas, may ganito rin ba? Hindi ko alam ko meron eh. Naririnig ko na may mga delivery din dyan eh. Comment naman kayo kung ano-anong meron dyan. In a quarter mile, make a left turn on B Street using the upcoming left lane. Compare natin dito sa US, Grubhub, Uber Eats, DoorDash. Yan yata yung 3 major na food delivery apps na meron dito. Itong lugar na to, itong B Street na papasukin natin, ito yung parang old downtown ng Hayward, kung saan ako nakatira, yung syudad ng Hayward. May Wingstop, may mga nagbebenta yung uso, yung mga boba, may mga restaurants, may brewery, may kape. Pick up on the left. Oh, siniswerte tayo. Ito, parking. Malapit. Oh yeah. Okay pala pagkasama kayo eh. Siniswerte ako sa parkingan. Ngayon ang desisyon, itatago ko ba yung camera o iiwan ko lang dito? Siguro patayin ko na lang at itago ko muna. Hindi naman mura itong camera ang gamit ko eh. Insta360 One X2. So medyo may presyo. Itatago ko na lang, on ko na lang uli mamaya. So pakihintay nyo lang ha. Bye. Okay, na pick up ko na. Mabuti mabilis lang.
And then, sabi nga nila, please like and subscribe. Please like and subscribe. Drop off on the right. 789. Okay guys, sandali lang. Deliver muna natin to. Okay, madali lang. Madali lang naman pala eh. So, ayos. So, walang pumapasok na order. Tinatamad na talaga ako maghintay. So, uwi na ako ngayon. Sana nagustuhan nyo tong maiksing vlog na to. Ganun lang naman ang Uber. Log in, hintay ng order, pick up, deliver, picture. Paulit-ulit lang yan kung ilang oras mo gusto gawin. Bantayan mo lang yung mileage mo, yung fee na ibabayad sa iyo para siguradong hindi ka lugi at may konting kita ka rin. So, salamat guys sa panood. Again, please like and subscribe the channel. Down below in the comments, sa comments ninyo, pakisabi nyo naman kung anong meron dyan sa Pilipinas na katulad dito sa ginagawa ko. Tsaka kung magkano ang possible na kinikita ninyo. Ang kinita ko for kung pagsasamahin lahat ng 2 oras siguro kanina, ito yung kinita ko. So 69 yung 2 oras na hindi pala. Okay, nakalagay dito active 2 hours. 2 hours ako active for 69. Pero panay ang pahinga ko. wala akong boss. Okay na rin linggo kaysa naman mupo lang ako sa bahay. Wala kang mahahanap na 69 na nakaupo ka lang sa loob ng bahay mo. So again, diskarte na walang arte. Uber tayo ngayon. Thanks for watching and see you in my next vlog. Sabi nga nung idol ko na YouTuber. Hindi ko lang muna babanggitin ang pangalan niya, pero meron akong idol na bata na YouTuber dyan sa Pilipinas na halos araw-araw ko pinapanood. Okay? Bye!